Nagasot na oras na nakayong pagsa, babater abado, lalakay ang pensyonado, babalasa ang safety, babaro ang COVID, booking ang santing, at tutubo ang nabango. Dahil amin at ang pamilya, kayong kapuso, dahil nag-listik, ngayon saan na nag-listik, dahil nag-upo, tensyad, singkol, kentapol, dahil naglaglabo sa tsintaan, dahil naglaglaba sa kanayan, uray dahil saan ang nahinsitaran, ang magilid, ipunsyonan, umasigat kayo, imatanan nyo si parang anak kaulwan, sitong korupsyon. Sitong korupsyon pada barangay Balbalato. Sitong korupsyon ken switi ken mahili itik. Sitong korupsyon ken adik ti korupsyon. Isaad pa ng daulo, pinagbalin na ang negosyo korupsyon. Ket kanibig, anawan. Then, all is to rest, turn up, and down. Turay in nabiugudan. Pondo gobyerno tinalikuanan. Retay kontroba pagbaglangan na. Pagituwili, nagbaling at agabunan. Nipsitong korupsyon. Inkanina pagbaglangan na manalo. Ngayon si Marcos kinapanglaw manalo. Warta timbangan na para dito buwaya, tigre, kanino. Nisitong korupsyon ket adaan ka na. Sa anak nisitong korupsyon ket mahili ti kasino, mahili itikit. Adik sensitive, like power, like sun. Mala si amana, awan at dumaanda. Si anak nisitong korupsyon ket piniliw balikinsit. Namustahan ba ang may pagayam na adik? Nisitong korupsyon na nibayan, anak na saan na ang maisalatan. Nisitong korupsyon, ket nalaing amang balbalato. Tunggal eleksyon, aglayos, abu-abata. Nagtawag illegal ang negosyo na. Botos si taong gatan na. Oposisyon, pagsalgan na. Organisasyon, masot-sotan na. Pag-ibarat, iti-t-shirt. Kalulugong, kenmalangkanan. Tataro na palalo, raksagda. Bumlangda, tapos, kentaloran. Nisitong korupsyon, aranig na makita mo. Substandard adalan. Nobela nagbalik, apag-ingat. Floriban nagbalik, apag-punigaan. Wow! Nagmayat apreto, naglaing sitong korupsyon. Nagsilaw na taga-barangay, Balbalato. Kapag si korupsyon, sitong. Umili si barangay Balbalato, nagbalinda, anak ito. Awan ka na, awan abot ka. Awan pagning abda. Anak ka ang pagingalain, Rizwan. At kalabangan ko, ngayon, saan anak natuloy? Hospital ng gobyerno, awan pondo. Expired lagas, ikay waras. Nagsagit tulong, pera may tumaywaras. Nagsagit sigan, agiwaras ka, alaktan. Nagsagit si cancer, agiwaras ka, purified water. Nagbuwan si lagas, agiwaras ka, imansana. Kapwa si korupsyon, umili si barangay Balbalato, nagbalinda ang kakulanakotong atakon. Anusan na kamati, laso na sa pagbuhon. Nisitong korupsyon, aglalet, bagnet, ken lechon. Lechon tubigan, lechon sala, lechon kurabi, lechon sumarmangan. Pagkakawin, anusan ba, itarong. Pamigat, parol.